Sama na yan. Marami naman na yung hindi nyo. Hi! Man, where's the soda? Give me my cotton candy. Ang dami. Oh, yes. Dami nila nakuha. Ang sisipag mag-trick or treat ah. Go. Tuwa yung right, ayan. Go. Trick or treat. Sinamahan ko yung mga bata mag-trick trick or treat. Grabe, nalamig ako. Naka-short lang kasi ko. Yan. Yan. Nalamig ako. Paganda ng mga bahay dito. Mayayaman. Residential ng mga mayayaman.
Dito yung mga house ng mga doktor. And thank you. Nalamig ako, naka-short lang. Ayaw ko na. Gusto ko nang umuwi. Tara, uwi na tayo. Oh, thank you. Sama na yan. Marami naman na yung hindi nyo. Hi! Kurt's older now. Yeah. Let's go home na. What no? It's cold. That's good enough. Baby, that's good enough. Go there now. Trick or treat. Wow. Hello. Thank you. Have a good. Oops. Ako ang pagpuno na yung mga bag nila. Yan, may kanya-kanya silang bitbit. Ako ang kolektor. Dito ko linalagay. Oh. Yan, may isa ng punong malaking bag doon sa sasakyan. Ang lamig. Come CJ, come here. Let's go now. May buwan. Oh. Halloween, happy Halloween. Hello. The Energy City, Esteban. Trick or treat. Or three. Oh, it's all yours, guys. Taking this to my room. Ang bigat. Nakakadami sila, oh.
Put it here. Pe. Wow. Ang dami. Grabe. Dami guys, oh.